You with it, drop it. mga kabasyong, welcome to my YouTube channel. This is Don Basyong. Kung bago ka lang sa akin YouTube channel, please like, share, and subscribe and hit the notification bell para sa mga bagong DIY videos na inyong mapapanood. So dito sa video na to, ipapakita ko kung saan nakakabit ang mga vacuum lines galing sa ating carburetor. So ang una natin, ipapakita ko sa inyo ay ito. Itong HIC or ang tinatawag nating hot idle compensation bulb Ano ba ang trabaho nito? Trabaho nito is kumuha ng mainit na hangin galing sa mismong base plate ng ating 'yan, base plate. Ito 'yung nakakabit sa pinakailalim ito. 'Yan. So, iikot natin para mas makitang maigi. Yan. Ito yun. Ito yung linya na yun. Punta dito. Yan. Ito. So, ang trabaho nito kumuha ng mainit na hangin na ilalagay dito sa ating air cleaner para mas mabilis na uh, mag-init yung ating gasolina. So, ano ba ang itsura ng HIC bulb? Ito yon, yan. Kung ano makikita yan, ganyan sya. mukuha sya ng mainit na hangin galing sa ating base plate. So, tatanggalin ko ng buo itong ano, para makita ang maigi kung saan yung ating koneksyon ng mga So, ito yung connection ng sa akin. So, kung makikita nyo yung iba natanggal na kasi hindi ko na siya ginagamit dahil nga uh, may kalumaan na. So, hindi naman siya kawalan don sa ano na yun. So, ito. Ipapakita ko sa inyo. Ang sus susunod natin is ang ating ito. Ano bang tawag dito? This is dash Dashpot, Dash positioner. Also known as cold start pass idle diaphragm. Yan. So, ano ba yung trabaho niyan? At saka saan siya nakakonekta? So, ito, nakakonekta ito. Dito, mismo, sa carb body. Ayan. So, ipapaliwanag ko, ah, ang ported vacuum ay vacuum na kung saan pag nag-idle ka, sa kalang nagkakaroon ng higop o yung hangin na pahigop. So, ang manifold vacuum naman, kapag sindi mo ng sasakyan, automatic kahit naka-idle, meron at meron siyang hangin. Paano mong malalaman kung ported or manifold vacuum yung aking sinasabi? So kapag wala kang gamit, ang usually is pinakikiramdaman lang. Itatapat yung kamay or kukuha ng malit na piraso ng plastic. Tapos pag, pag hinigop, meaning that is manifold vacuum. So buhay siya. Kahit naka-idle, humihigop siya. So ang, ang ported naman, once na nag-accelerate ka, is sakalang siya magkakaroon ng higop. Ngayon, kung meron ka namang gamit na katulad nito, vacuum gauge, yun, isusuksok mo lang doon. Katulad nito. Masyado siyang mahigpit. Kasi nigpitan ko na. So, dito na lang. Halimbawa, ito. Yan. Sasalpak mo na lang dyan. Tapos kapag once na nag siya, gumalaw itong needle. Meaning, that is manifold vacuum. Pero kapag wala, that is called ported vacuum. So yan. babalik ko na. So itong nagkabitan na itong ating ano, cold start pass idle screw is manifold yan. Uh, be careful kapag yan ang gagalawin nyo Kasi Ang makina Paalala lang ha Tip lang mga kabasyong Huwag na huwag nyong basta basta Pinipihit itong screw Bakit? Along the way Nag-idle ka nag ka Should I say nag ka Magwa-wild yung makina mo Matataranta ka Sigurado ako kung ikaw ay baguhang na driver. So ang trabaho ng ating cold start pass idle diaphragm is kapag early start ka in the morning, magre-rev siya ng mataas. Magre-rev siya ng mataas. So ito, yan, naka-adjust ano yan, naka -adjust yan. So naka-tulak siya. So pag na-reach mo na yung tamang idle, unti-unti siyang babalik na ganyan. Yung idle, should I say, uh, tamang init ng makina na required para sa combustion ng ating engine, is babalik na siya dahan-dahan. Tapos, pag na-reach niya na, hanggang dun na lang yun. Ayan. Matras siyang ganyan. So, babalik na siya. Ayan. Ito yung pag mag-idle ka pa ganyan. Tapos, pag ma-reach mo na, unti-unti na siyang babalik. So, wag na wag nyong Basta-basta gagalawin ito. So, tuturuan ko kayo technique paano ibalik. So, di ba nakapatay ang engine? Ayan, nakaganyan yan. Yan, siya na yan. Yan na. Yan na yon. So, balik nyo na yan. Ganyan. Itama nyo lang. Tapos, sa susunod na start nyo ng engine, kapag napainit nyo na, no, saka nyo ilagay sa 800 RPM. So, pag nailagay nyo na, dito nyo dito nyo muna i-adjust bago doon sa ating uh, idle speed screw pero payo ko wag na wag nyo susobrahan dahil pag ito sumobra magwa wild yung makina nyo along the way experience ko na yan na na, na uh, medyo naliwayan ko na aking napa na galaw, na hindi ko man lang na ibaba tapos along the way yun nag -wild. so Siyempre. kung may experience yun tapos bagong driver lang kayo baka hindi nyo alam ang gagawin nyo bubunggo kayo so yun ang tip ko guys hanggat mare kung okay pa yung ano ng ano nyo wag na wag nyo na lang gagalawin ha yan ito mga to so yan ang connection nito is nasa body ng ating carburetor. Yan. Ano ito siya? Asan carb. Asan carb. O, yan. yan ang manifold vacuum yan. So, pinaliwanag ko na kung ano ang manifold at saka ported. So, this one is manifold vacuum. So, ang susunod natin ay ito ang ating aircon diaphragm so ito yon yan at ito naman ang ating aircon actuator yan so ito connection nito always yung nakalabas na ganun may may ano naman niya may indication naman siya dito sa ano pero medyo malabo na ayan yung paganon na linya this ito is manifold vacuum so connected siya dito yan punta siya dito sa manifold ang tawag naman dito is valve assemble air control yan air control valve yan so yan mga yan uh, manifold vacuum siya yan So napaka simple lang kasi nitong ano ko nung aking set ng aking uh, carburetor. So yan is manifold vacuum. Yan. So yan ang connection yan. dito papunta doon sa ating aircon actuator. Tapos naman noon, ito going here sa ating aircon diaphragm. So ang trabaho naman nito na ang ating diaphragm na yan is magbibigay siya ng additional additional na acceleration para sa ating aircon sa ating sasakyan kasi ang usually na ating ano is 800 so gagawin niyang 1000 magdadagdag siya ng 200 so pag ito gumana na switch natin ang ating aircon pipitik yan forward Ayan. Pwede natin siya pwedeng ano kasi matigas 'o. Oh. Pwede pipilitin. Ah, gaganyan 'yan oh. oh. 'no. So 'yan may vacuum din 'yan. Galing doon. So 'yan. So ang susunod naman natin is ito. Ang ating PCB. PCB valve is positive crankcase ventilation. So ito, dati nakaset yan, papunta kagad dito. So kinargahan ko ng oil catch can. Nilagyan ko siya ng oil catch can para yung mga langis kasi syempre sa katagalan ng ating sasakyan. Trabaho naman na ito. Kinukuha niya yung uh, hangin dito sa loob ng ating crankcase. Tapos ibinabalik niya doon sa ating carb upang gawing ulit na gasolina. So, yan yan. O hangin. Ito, pupunta siya rito. Tapos pupunta doon. So, hindi maiwasan na may sumasama talagang langis. So, yan yung trabaho niyan. Ito, wala siyang pabalik na hangin. So, puro lang siya pahigop. Yan. So, tapos, ito naman, ito yung mga may nalilito pagdating sa ating vacuum advancer. Ano ba ang ating vacuum advancer? Doon sa previous videos ko, pinakita ko pagdating sa timing ng ating sasaksya na Toyota 2E which kung saan makikita ang ating dito ignition timing is 10 degrees before top dead center. Ito naman yung kapag iseset mo yon, So 950 RPM max. So iseset mo yon pag naset mo na yon, saka mo siya ibababa ng 800. Pag nakuha mo na siya, yun yung walang ano ah, walang uh, gamit na equipment na pang check kung nasa timing or ano. Makikita nyo doon sa aking video kung gusto nyo makita ulit yon. So, ipapakita doon kung paano mag-timing ng walang gamit na equipment. So, o tools. Should I say tools na lang para ano. So, pagdating sa advancer, lalo na dito sa mga ating mga baguhang uh, kakorola. Ah, ito yon. So, manifold vacuum. Meaning may vacuum siya. Kahit idle. Going dito sa ating vacuum advancer. Dito sa ating itaas na bahagi. Yan. Dalawa kasi yan. Eto. So yung 10 degrees natin, madadagdagan yun. Kasi iya-advance niya. Madadagdagan ng 3, 2, 4, ganyan. Bakit? Kasi kailangan natin ng advancer. Kasi pagdating sa ating combustion ng engine, mas makakatipid ang ating makina. Kasi pag pagpihit, paangat pa lang, pumuputok na, so babalik na kagad yung ating piston. Bababa na kagad siya tapos magbibigay na agad siya ng power sa ating sasakyan tapos sunog na sunog yung gasolina so wala kang makikitang gasolina ng ano na hindi sunog mausok yung sasakyan mo pag ganun pag hindi sunog tas masakit sa mata pag tumapat ka sa tambot yung masakit sa mata meaning wala sa timing yung iyong sasakyan so yun yung mga sikreto kung paano malaman na ang sasakyan mo ay hindi naka-timing tapos early start sa umaga, hirap na hirap ka pa startin yung sasakyan mo hanggang sa pag-uminit na, kaka-start mo, aandar at aandar pero kawawa naman ang iyong sasakyan. Pagdating sa ating ano, uh, starting arang ating ignition So, ang ating starter, kawawang-kawawang. Ating, ano, dahil kaka-start niya, maupod agad yon Imbis na ma-reach niya yung, ano, kasi may lifespan din yon may number of counts din of how many, kung ilan yung, halimbawa, hundred, uh, 80,000 80, na starts or hundreds, ganun. It depends kasi dun sa binili mong uh, gear pagdating sa ating starter. So, yun yun, Uh, ang ating advancer trabaho niya yun so ito nalilito kayo huwag kayong malito kung ano yung nasa ibabaw yan siya ang manifold vacuum so ito guys mga kabasyong itong nasa baba naman is ang ating ported vacuum magkasama yan huwag kayong malilito Itong nasa taas is manifold vacuum na kung saan kapag start mo pa lang ng sasakyan mo, meron ng vacuum. Ang ported naman, kung kailan ka lang mag-accelerate, saka lang siya magkakaroon ng vacuum. Saan nga ba nakakonekta yan? Dito yan sa likod ng ating carburetor. Yan. Ito. So ito, tung, tung linya na ito, oh, sa taas lang siya ng ano, idle mixture screw mix oh, mixture screw pala, hindi idle. Mixture screw. Yan. Andito siya. Nasa ibabaw. Oh. So yan, ported yan. Nagkakaroon lang ng vacuum yan kapag nag-accelerate ka. So yan ha, Gaya, mga kabasyong, huwag kayong malilito. Yung, nas, yung dito sa ating babang bahagi ng advancer that is ported Itong nasa taas is manifold So manifold Connected sa ating manifold Yan Manifold vacuum So yan yung ating Ating air control Assemble valve yan. So dyan nakakonekta so may reserba ako Kung yung iba naman Kasi meron yung Katulad sa 4AF ang dami niyang connection huwag kayong maliliti doon ang gawin nyo tandaan nyo na lang tandaan nyo na kung saan ang ported at saan ang manifold so pagdating naman sa meron kasi tayong ano eh meron tayong tinatawag na TBSB ano ba ang TBSB ang TBSB is thermostatic vacuum switch bulb bakit thermostatic kasi it uses temperature na kung saan nakakabit 'yun sa ating manifold Parang ganito din siya 'yan Pero mahaba lang 'yun. 'Yun naman, eto kasi uh, mainit man o hindi 'yung makina, bukas siya yung thermostatic na yun, thermostatic vacuum switch bulb, nagbubukas lang yun kapag mainit na yung makina. Gawa ng meron siyang thermowax sa loob. Yung thermowax na yun, nage-expand yun para itulak niya yung piston paangat kasi may spring pa sa loob yun, paangat. So may supply din siya ng manifold vacuum dun sa pinakauna. Ngayon, yung pinakauna na yon once na tinulak na ng thermostatic wax yun, pataas, is magbubukas, mabibigyan niya ng supply ng vacuum. Yung ibang ating diaphragm uh, na nangangailangan ng vacuum kapag ang ating sasakyan ay mainit na. Uh, so, yon, So, ang susunod naman natin is ang ating So ang susunod natin mga kabasyong ay ito. Ang ating canister purge bulb solenoid. Ito 'yon. Pero hindi ko na kasi pinapagana dahil nga gawa nung, nung sinaksak ko nung nakaraan, it's umusok. Ibig sabihin, nag-ano na rin aking aking ano ang aking purge bulb solenoid. Purge bulb solenoid. Ito ang ating canister. Ano ba ang trabaho na ito? Ito, kumukuha ng excessive o oh, yung nag na gasoline sa ating sasakyan. Yan. Kinukuha niya yon tapos ibinabalik niya sa ating tangke. Yan. Kita niya yan. Yan. Nakakonekta yan. Tapos itong trabaho na ito, ibobomba niya, ibabalik niya doon sa papunta sa ating tangke Ayan o, oh. ibabalik niya yan, doon, papunta doon, ibabalik. So, magagamit natin na fuel ulit, kasi nga, nag-evaporate, di ba? Siyempre nga naman, gasolina, nag-evaporate yun. So, yung mga umaangat dito na ano, or lumalabas dito sa ating ano, uh, ating carburetor pagdating dito hihigupin niya yun tapos gagawin niya ulit, ibabalik niya ulit doon sa ating tangke so ang susunod is yung ating isang connection galing sa ating canister this is uh, ported vacuum naman ayan, makikita yan yun naman makikita yon sa ilalim ng ating mixture screw. Ayan. Nandyan naman siya. So, is this is ported din. Magkakaroon lang siya ng vacuum kapag yung accelerate. In-accelerate. O, ayan. Yan ang connection niya. Doon. So, ayan. So, ayan mga kabasyo. So, yung susunod natin is ang linya going to the brake booster. Ayan. Dito siya. Galing sa ating manifold. Ayan. Papunta rito. Dadaan dito. Oop. Ito ang tinatawag nating check bulb. Ano ba ang tinatawag nating check bulb? Ano ba ang ibig sabihin? Ang check bulb is all way, one way through lang. Walang pabalik. So, yung hangin, papasok lang. Tapos yung hangin naman nababalik babalik na gano'n. hindi hindi na, hindi niya na ano, kino niya na yung puro papag, papunta lang siya. So yan, ang trabaho nito, tinutulungan niya ang ating brake booster para mapagaan ang ating preno kasi pag sa pag-apak ng ating preno para mas malakas, mas madiin. So kapag wala ito, doon na mahina ang ating preno. So yan, isa sa tinitingnan niyan. Tapos kung halimbawa, nahihirapan, at din natin ating ating check valve kung ito ay sira na. Na madali lang i-check to pag tinanggal mo, pag hinipan mo pumasok. Goods pa. Tapos pag hinip, yung kabila naman hinipan mo at hindi na pumasok, ibig sabihin goods din. Ngayon pag hinipan mo to tapos bumasok, kabilaan pumasok. Sira na, palitan na. Pero bihira lang masira ito. So meron pa yung ipa-introduce ko sa inyo, ito yung ano, yung plastic na check valve naman. Ito ay kinakabit din ito sa so, mga hoses going to the vacuum lines. Tulad nito. Halimbawa, this vacuum line. Ayan. Ayan. Like what I have said, kapag ang linya, ito, malalaman mo kung sira, kapag hinipan ito, dito, is tumagos, so good. Tapos pag hinipan mo rito at hindi tumagos, good pa rin. Kasi, one-way check valve ang tawag dito. Isang, isang daanan lang, isang ngayon kapag tumagos na dito at saka dito, hindi pa mong kabilaan, meaning sira na. Uh, pwede nang i-replace or hindi. Hayaan mo lang siya na ano. It depends to you. Pero kung gusto mo ng performance, syempre, palitan mo na. So, ako kasi hindi ko na ginagamitan kasi chine-check ko naman kasi palagi ito. Ito, ginagamit ito kapag bihira na check yung ating sasakyan. Katulad at ng super duper busy na tao. Kaya nilalagyan nila ng ganito para hindi pumasok yung uh, hangin pabalik sa ating ano kasi nga yun nga vacuum ano yun so katulad nito na halimbawa nasira yung may rubber kasi ito sa loob ngayon eto kapag na eto kapag nasira yung rubber niya kasi dalawang rubber na ito, from here to here so dalawa siya so kapag nasira ito pag nasira yung linya niya so babalik na yung hangin maglalaban na uh, kuku nag-accelerate ka nag-accelerate ka no so tatagos na yung may hangin na gagaling dito may hangin din na gagaling dito so yung hangin tatagos pabalik balik na siya doon medyo ang labas ng sasakyan mo is medyo palyado kaya isa pa yon sa tip ko guys check nyo na lang yung mga ganito nyo check pag one way check valve ang tawag dito Ayan. tapos isang tip ulit kapag ang sasakyan nyo lalo na ang mga manifold vacuum is may putas may kagat ng daga ang takbo ng sasakyan nyo is pagyado. so dapat sine-check nyo yan paano nyo malalaman gumamit kayo ng vacuum gauge or bubble test kung saan maandara inyo sa sakyan maglagay kayo ng shampoo iano sa maliit na foam lang tapos irab nyo na ganyan pag ganun irab nyo tapos pag may nakita kayong bumula meaning that is butas palitan nyo na kasi isa yun sa nagkukos kung bakit palyado ang ating sasakyan kasi may singaw ng vacuum Ayan. Isa yun sa cost. Kung saan saan na hinahanap. So, pagdating kasi sa checking na sa sakyan, marami kang i-consider, i-check. Hindi lang basta-basta. Uh, ang sisitahin mo kagad, halimbawa, palyado, sasabihin mo, carburetor, ang sira. Hindi. Ang i-check mo, ang iyong engine, isa-isa. Pagdating sa fuel line, vacuum line, electrical line. Yan. Marami i-consider. Marami marami ang anong marami ang halimbawa ang electrical. Tinik mo na lahat. Hindi mo naman tinik yung spark plug. or sabihin natin, umaga gumagana yung spark plug kasi sinalpak mo sa ibang sasakyan or tinesting mo sa ibang uh, motor makina. Okay naman. Hindi mo naman tinik yung high tension wire. So, dito pala yung sira. So, lilipat ka na naman doon sa panibago. Dapat isa-isahin. Isa-isahin natin i check Kasi, kapag maganda ang takbo ng ating maganda ang ating makina, magandang ang takbo niya. Bibigyan niya tayo ng performance, dadalhin niya tayo sa malayo. Dadalhin niya tayo ng safe sa ating pupuntahan. Kung saan man tayo uh, pupunta. Halimbawa, mga masyal together with the family. So, yun lang yung advice ko guys. Take care of your engine at yung inyong sasakyan, alagaan din kayo. Dadaling kayo sa gusto nyong pabuntan. So, yun lang yung mga guys, yung mga tip ko pagdating sa ating vacuum lines. So, sana kinapulutan nyo ng aral. Ah... Uh, Maraming maraming salamat sa panonood sa aking YouTube channel. This is Don Basyong Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please like, share, and subscribe. And hit the notification bell para sa mga bagong DIY videos na inyong aabangan. Maraming maraming salamat. This is Don Basyong God bless. A tequila on the rocks, eh? Couple shots, I couldn't stop it. All I could think about was you.